Good day mga kabayan. Again, this is Pinoy Katari o Pinoy Katari Online Bike Shop. Yun yung Facebook page natin para dun sa mga kabayan natin na naghahanap ng mga parts and accessories. I-search nyo lang sa Facebook yung Pinoy Katari Online Bike Shop. Makikita nyo agad yan. Meron tayong cash on delivery and meron din tayong pickup. So, lahat ng items natin is available on hand. Mag-PM na lang kayo sa Facebook page natin o kaya naman directly na sa WhatsApp para mas mabilis. And i-upload natin tong video natin syempre sa Pinoy Katari YouTube channel. Search nyo na lang din yan at i-like nyo at mag-subscribe kayo. For today's video, i-share ko sa inyo yung unboxing nitong bagong bili ko na goggles, which is ang Bell Descender 2021. So tatlo yung binili natin. Yung extra natin is itong clear. And then itong white naman para dun sa girlfriend ko. And then itong red para sa akin. So ipapartner natin to dun sa binili natin na Bell Super 3R na mix na full face helmet. Yan, para straight na Bell siya. I-unbox natin tong white, tong sa girlfriend ko. Check natin kung ano ba yung meron dito sa goggles na to. So ang presyo nga pala ng Bell Descender na 2021 na bili ko siya through online is nasa 250 Qatari Riyal per piece. Medyo mahal siya compared dun sa ibang brand na goggles like yung Pax na main nasa 200 Riyals lang. Yung Liat na Bulletproof is nasa 200 Riyals lang din. So itong Bell Descender, napaka rare niya. Bibihira mo siyang makita. So ito yung itsura niya, ito yung box niya, yan. Paikutin natin para ma-appreciate nyo. Siyempre, Descender, yung model, tapos yung brand is Bell. Yan, ito yung box niya. Ito yung model, makikita nyo na agad dito yung full features nung binili nyo. Yan. So, Bell Descender for mountain bike goggle, pati yung kulay niya. Siyempre, yung kinuha natin is Victory white na matte. Tapos, yung mismong glass naman niya is Rebo Red Mirror. Ito yung kaya siya mirror kasi para siyang gloss. Yan, kumbaga, kumikintab. So ito yung itsura niya pag in-stretch mo. Yan. So ito yung likod ng box, wala namang nakasulat. Syempre, build to send it. So yan yung tagline ni Bell kahit dun sa helmet. So unbox na natin, dito na lang natin buksan. Yan. So ito yung itsura niya. Ngayon ko lang din ito bubuksan. Yan, nakaayos pa nga eh. Yan, so yun yung itsura niya mga kabayan. Di ko rin nakikita. Panoorin ko na lang yung video. Oy, wala, may laman pa ba? Wala na. Ayun. May kasama siyang sticker. Yan. Build to send it by Bell. Yan. Didikit natin yan dun sa body armor natin o kaya naman sa helmet or dun sa bike. Then may kasama rin siyang maliit na bag ng Bell. Ito, ang ganda. Yan. So, okay na okay ito kasi para hindi natin magasgasan yung goggles natin. Ito yung trademark niya, Bell. Yan. Tapos, may kasama rin siyang user manual. Siguro, ito yung pagtanggal nung goggles natin, itong glass dito sa frame. Siyempre, babasahin natin yan later. So, ito yung itsura niya mga kabayan. Tanggalin na natin dito sa box niya. Sa kinakabitan niya. Para ma-check na natin yung itsura niya. Sige, pakita ko muna sa inyo. So, yun yung strap niya. Yan. White. Tapos, yung sulat red and black. Tapos, ito naman yung goggles niya mismo. Yan. Hindi ko nakikita sa video. I hope malinaw. Meron siyang naka-ano dito na engrave ba yan? Bell. Tapos yung model naman nandito is Descender. Yan. So, dito pa lang makikita mo na napaka-quality ng pagkagawa ni Bell. Yan, no? Meron pang logo ni Bell dito sa bandang head part. Yan, sa ibabaw. So, tanggalin na natin siya. Makita natin yung tunay niyang anyo.
Yan, syempre di naman natin kailangan na yan. Alisin na natin yan. Syempre itong bag, kailangan natin yan. Syempre yung sticker, kakabit natin yan. Yan, so bagong-bago pa talaga, no? Tapos nandun yung CE mark niya sa loob. Napakaganda. Napaka-quality. Ang ganda nung foam, yan. Tapos, tingnan mo naman yung loob, mga kabayan. So, dito pa lang makikita mo yung main difference, no? Bukod doon sa outward look, dito makikita at mapipil mo na yung difference niya dun sa mga budget-friendly lang na goggles. Yan. Yung strap niya din, ito, meron siyang anti-slip. Yan. Okay na okay to para hindi dumudulas dun sa helmet. Yan. Malaking tulong to kasi nalalaglag sa helmet pag naka-strap na. Yan, ito naman yung strap niya. Tapos syempre bell, may nakasulat na bell. Tapos at napapalitan to ng lens I think aware naman kayo doon. Ito lang yung kailangan mong galawin, itong dalawa na to. Yan. Ingat lang kayo baka mabasag nyo. So, ito yung Bell Descender na goggles 2021 model. Napakaangas mga kabayan. So, yun yung kasama niya. Sticker, user manual, may bag din. So, okay na okay to. Para hindi magasgasan agad. Tapos, syempre, ito yung red natin. Di ko na i-unbox to. Pare-pares lang naman itsura niyan Ito yung red, ito yung sa akin. Tapos, ito naman yung clear. Yan. So, yun lang mga kabayan. I hope nagustuhan at nakatulong sa inyo yung video na to. Huwag nyo na lang kalimutan na i-like yung video na to at mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin para patuloy pa tayo makapag-upload ng mga update at saka unboxing. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood and God bless.